everyone! Welcome back sa ating channel. Para dun sa mga bago dyan, kung gusto niyo magbigay ng support sa channel ko, hit nyo na yung subscribe and then ring nyo na rin yung bell icon para ma-update kayo every time na mag-post ako ng mga bagong videos. So for today's video guys, may itatry akong product. Actually, it's a liquid lipstick. Regalo sa akin to ng mother ko last Mother's Day. So ngayon ko pa lang siya gagamitin. At gusto kong i-share sa inyo. Ito. Tatlo siya eh. So, isang liquid lipstick, isang lip gloss, at saka isang remover. So, nung nakita ko tong brand na to, yung Lipsense. Ayan. May narinig na ako nito na ito daw yung liquid lipstick na nagstay talaga sa lips mo ng matagal. As in, kahit kumain ka na, kahit punasan mo, i-rub mo, or i-test mo i-pat mo sa tissue, walang stain. So, matatry natin ngayon yan. So, ito, kaya tatlo, ito yung starter kit nila. So, isang liquid lipstick, isang lip gloss, saka isang remover. So, kaya may remover kasi nga, hindi mo siya basta-basta matatanggal ng tissue or ng wipes. So, unless nagamitan mo siya ng remover, saka mo lang siya matatanggal sa lips mo. So, ngayon, try natin, no? So, ito yung packaging niya. Ayan, Lipsense. Ang shade niya is, ayan, nakasulat sa ilalim. Blue, red. So, ayan. And then, naka-sealed pa siya, oh, kita niyo. So, hindi ko pa siya na-open. Ngayon ko pa lang siya itatry. Plastic lang yung container. And then, yung applicator niya, yan. Regular applicator lang. Yan pala ng color. So, ang sabi nila, pag in-apply mo daw to, be careful kasi once na na-apply mo, nag-stay na siya. So, kailangan hindi siya matouch sa skin mo. Dapat sa lips lang. Kasi mahirapan ka nang tanggalin pag na-sobrahan mo ng lagay. May alcohol. So, try na natin, guys. Medyo basa pa siya. Kasi nung binigay sa akin to, wala na instructions eh. Yung sa napanood ko, meron pang kasamang instructions. So sa akin, ganito na lang siguro, na-misplace na ng mother ko. O baka kaya niregalo niya sa akin. Hindi niya lang magamit dahil sa kulay. So ngayon lagyan na natin siya ng gloss. I'm impressed. See?
Wala sumama sa applicator ng lip gloss, oh. Oh. See? Ang galing nitong product na to, ah. Kakaiba to sa mga lip gloss na nagamit ko. Grabe, oh. Ang galing. Hindi sumama yung kulay ng lipstick dito sa applicator ng lip gloss. Diba guys? Yung ginagamit yung yung ginagamit natin ibang lip gloss. Once na in-apply mo, nakakapit na dun yung lipstick na nilagay mo. See, ito wala. Ngayon, check natin. Ito na. Tingnan natin kung matatanggal siya sa tissue. Test natin. 1, 2, 3. Guys! Ang galing! Wala! Wala. Hindi basa kasi mami eh. Wala. Ang sting. Ang galing. Believe na ako dito. Ang galing. Pero kasi yung napunta sa akin, masyadong red, no? Okay lang. Masyadong striking yung color niya. Baka hindi ko rin siya magamit. Kasi mas mahilig ako sa mga nude colors. Yung hindi ganun katapang. Pero maganda siya, oh, kasi nagstay siya sa lips. Nagstay, mami. Nagstay. Kiss nga na, kiss. Kikiss kita. Kikis ko to. Kikis ko. Wala. Wala. Ba't ganun yung cakes ko? Meron? Wala. Wala, oh. Ugat mo yan, eh. Ba't yung cakes ako? Remove na natin siya. Nasaan na ba yung remover? This one. Ito yung remover. Yan. So, ang direction nito is gently rub onto lip color and wipe clean. Subukan natin. Ano ba nagbangsak? Wala rin siya, oh. Hindi rin siya sumama. Oh, see? Kailangan talaga ng remover. So, yan. Wala na, guys. So, guys, di ko alam kung nasabi ko kanina sa inyo kung magkano itong nakita ko sa internet. Sinearch ko kung magkano yung starter kit nito. It cost $55 sa iba, and then meron din $49.99. So, hindi pare-pareho yung presyo. Depende sa distributor nitong Lipsense. So, ang masasabi ko dito,
kung gusto nyo ng long wearing lipstick talaga, yung long lasting na liquid lipstick, ito, marirecommend ko sa inyo po. Nakita nyo naman, di ba? Kaya ako chinel sa inyo para makita natin sabay-sabay kung totoo nga na long-lasting liquid lipstick siya. At stain free. Di ba? Hindi nag-smudge, hindi nag-stain sa tissue, hindi nag-stain dun sa lip gloss applicator. So, once na in-apply mo na siya, mag-stay na siya sa lips mo the whole day. Pero yun nga, hindi ko pa siya na-try the whole day. Yun nga lang, may amoy siya. May alcohol scent. Masyadong matapang. Talagang, maamoy mo talaga. Sa kapag in-apply mo, malamig sa lips kasi nga, matapang yung alcohol na content niya. So, yun lang guys. Kung nagustuhan niyo itong video, just give me a thumbs up. And then, huwag niyo kalimutan mag-subscribe kung hindi pa kayo nakaka-subscribe. And then, thank you for watching. See you on my next one. Bye!